Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Ja's Secret File. Si Ja, nakabit ng boss niya na pinagsabay-sabay silang tatlo ng misis nito. O, diba? Ang gulo, no? So, meron siyang jowa at yung ginowa po niya ay yung jowa o kabit ng boss niya. At itong jowa niya po na ito ay may pamilya or may asawa. At that makes her kabit. So, basically, kabit din siya. Oo. Tatlo silang pinagsasabay nung lalaking minamahal niya. Ano daw advice ang pwedeng maibigay natin sa kanya? So, meron na po tayong go signal para sabihin talaga kung ano yung gusto nating sabihin sa secret file sender natin kasi nanghingi talaga siya ng advice ngayon eh. So, pwede natin siyang i-bash doon sa mismong niya, nararamdaman. Charot! Hoy, biro lang ha. Let's be kind, let's be compassionate, and let's be understanding. So, ito po ang sabi ni Rendell Soriano. Para sa ating letter sender, real talk to medyo tanga yung mga desisyon mo sa buhay Ayus-ayusin mo! Marami dyan yung walang sabit para hindi masakit. Itigil mo yang maling-mali na yan. Shoutout to LCR Scanning Boys, DJ Rocky. Akin ka na lang. Thank you, Rendell Soriano. Gusto mo ba yung SF sender na lang natin? Charot with harot. Anyway, eto naman sabi ni Darwin Russell. Pampalipas oras ka lang ni Dan. May asawa siya at boss mo pa. Ang kabit niya. Umalis ka na dyan sa relasyong pinasok mo dahil talagang malalaman niya na ikaw ang kabit ng asawa niya. Pulis pa naman si Den. Hindi niya ba alam na siyang sumisira sa mismong pamilya niya? From Darwin Russell. Actually, wala namang connect yung pagiging pulis niya na siya yung sumisira sa pamilya niya. It's who he is. Diba? He is who he is. Tanggalin lang natin yung profession niya. So, sabihin natin na ano siya? I think animal. Charot! With darot! Anyway, eto naman sabi ni Aris Jordan Santos. Dapat iniisip mo muna yung sitwasyon. Hindi pwede yung mahal mo siya kasi ikaw na nga yung pangatlo, pumayag ka pa. Dapat mas binigyan mo ng respeto ang sarili mo dahil yan ang pinakamahalaga sa isang tao. Mahirap yan na dalawa kayo o dalawa yung kaagaw mo. Hindi ko lang maiisip kung paano mo nakakaya na kausapin ka. Yung tipong wala lang siyang choice. Kung ako sa'yo, makipaghiwalay ka na, huwag ka nang umasa pa sa kanya dahil marami namang nagmamahal sa'yo o magmamahal sa'yo yung walang iba kundi ikaw lang. Alam mo naman kung anong gagawin mo, nalilito ka lang. Gusto mo lang siguro makakuha ng validation sa magiging desisyon mo. Salamat po. And happy 11th anniversary ulit, DJ Rocky. Nag-enjoy ako last Saturday. Mukha naman talaga nag-enjoy ka, Aris Jordan Santos. Thank you so much. Ito pa sabi ni Mayumi. Nakaka-HB yung hapon ngayon, no? Kay SF Sender, target lock ang nangyari sa'yo. Nakita ni Den ang weakness mo, testing the water, and you broke your own boundaries. Nakakabobo talaga ang pag-ibig, no? Kaya nga sabi nila, love is the greatest addiction. Kasi nga, kahit mali, gagawin mo dahil nakaka-addict. Hindi lang ikaw ang option dyan, yung boss mo ay option rin. Tsaka anong sinasabi mong walang mali kay Den? Hello? Naririnig mo ba sarili mo? Mali ang kabit at kumabit sa taong may sabit. Heist, you allowed it in the first place kaya nagsisuffer ka ngayon sa consequences. Sa bagay, hindi mo yan makikita kasi nga ikaw yung taong involved. Pero subukan mong lumabas sa sitwasyon at tingnan mo from afar ang sitwasyon mo. Ngayon, baka kapag natauhan ka, sakaling magising ka. #laro.
Very well said, my Yumi. Ito pa sabi ni Bernard Laurehas. Kalimutan mo na yan. Maglibang ka sa iba. Gusto mo, piliin mo ako. Ay, grabe naman tong Bernard Laurehas na ito. Pabati daw sa Di Mapasok family watching. Thank you. Ito pa po sabi ni Charles Sancho. Egol ka dyan. Why? Nakikiapil yung boss mo sa jowa mo samantalang siya. Pumayag nga sa ganung setup eh. Ikaw helpless kasi mahal mo. So, umalis ka na dyan sa pinagtatrabawan mo. Hiwalay mo yung jowa mo. Total, may pamilya naman na siya. So, ewan ko rin kung anong meron dun sa boss mong may pamilya na. So, ganyan ang mga gawain nila kaya lumayo ka na. Although hindi ganun kadali, pero kaya mo yan. Yan po ay mula kay Charles Sancho. Ito pa sabi ni Marvin Mark Bautista. Walang lihim na hindi nabubunyag, kaya dapat iniisip ang sitwasyon. Parang nilalaglag mo na rin yung sarili mo, kaya I'm speechless na nagawa mo ito. Pabati sa tropang Secret kay Ma'am Beth Corrales at kay Ma'am Jo Esteves. AFPM by and family, happy 11th anniversary. Hi kay Ate Katrina San Jose. At ang sabi niya, yung pangalawa nga, mali na, pumangatlo ka pa. Pinaglihi ka ba sa kadena? Yung kabit ng kabit. Sirang bike yun eh. Yung nahulog yung kadena, tas kakabit mo ng kabit. Ganyan. Well, kung nasasaktan ka man ngayon, deserve mo yan. Kasi gusto mong mawala yung sakit. Or kung gusto mong, wait lang Kasi kung gusto mong mawala yung sakit, matuto ka magmoira, hindi magmura. Dapat matuto tayo magpaubaya. Hindi lahat ng mamahalin natin o minamahal natin ay tama. Dahil hindi naman mali ang lumayo sa taong hindi para sa atin. Alright, maraming lalaki dyan, hindi ka mauubusan. Huwag mong ipilit na maging tama ang maling tao para sa iyo. True! Yan po ay galing kay Ate Katrina San Jose. Ang dami pa nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Lahat naman sila sinasabi nila umalis ka na dyan eh. Pero ako, ang sasabihin ko sa'yo, go lang, i-push mo lang yung pagiging kabit mo. Oo! Hello! Wala ka namang ginagawang masama. So bakit ka gagawa ng mali, 'di ba? Kung tama naman yung nararamdaman mo. Kumbaga, hello? Sa lahat ng mga babae na nandito sa mundong ito, ikaw ang isa sa mga napili ni Den para utuin, ay para mahalin, mahalin, utuin, himasin. Charot, darot. Imaginein mo yun. Ikaw ang isa sa mga napili. Biruin mo, ang bilyong mga tao sa mundong ito. Pero, nakapili siya ng 3 at isa ka dun sa 3. Wow! What a privilege given to you by Den na maging isa ka sa 3 babae niya. Diba? Amazing yun. Isang malaking pribileyo yun sa iyo. Kaya dapat sulitin mo ang pagkakataon mo na ikaw ay isang kabit. Ang sarap sa pakiramdam, diba? Na ikaw ay ganito, nagmamahal, nagdudusa at the same time. Kasi ganyan naman talaga ang buhay. Kailangan ng pagdurusa. Kailangan masaktan. Yan ang pag-ibig, diba? Masakit. Kailangan masaktan ka. Kailangan ibabad mo yung sarili mo sa akala mong tama kahit alam mong mali. Ang saya-saya. Ang saya-sayang mag-antay sa isang tao na nasa bakasyon ngayon, nakasama ang pamilya niya.
Umiinom siguro sila ngayon. Unlimited ang pangyayari sa kanila ng misis niya. Habang ikaw ay nandirito, pumapasok sa trabaho at buong araw siya lang ang iniisip. Baka nga hindi ka niya naiisip sa isang buong araw eh. Kasi nga, in every vacation, no communication. Di ba yung rule ninyo? My question to you right now is, kaya mo bang mabuhay sa ganito for the rest of your life? Kasi kung oo ang sagot mo sa akin, ang isasabihin ko sa'yo ay, ituloy mo lang yan, girl. Kasi kaya mo eh. Pero kung hindi mo kayang mabuhay for the rest of your life, na ganyan ka, nag-aabang ka, naghihintay ka, kung kailan ka kakausapin. Yung tipong parang naglalakad ka sa mabubog na daanan na anytime imaling tapak biglang boom. Wasak na yung paa mo, mapipilayang ka pa. Kumbaga hindi lang sugat yung daladala nito sa'yo. Pagkawasak ng buong pagkatao mo. Ang dami-daming lalaki sa mundong to. As in, sobra. Yung iba nga lang pangit, no? Oo. Pero pwede naman pagtsagaan eh, basta mabait. Okay na kahit pangit, basta mabait. Yung hindi ka lulukohin, yung tipong ikaw lang ang nag-iisa, sapat na para sa kanya. Lahat ng to na sinasabi ko sa'yo, sana manamnam mo. Kasi walang point ang pag-aantay mo sa isang taong hindi naman ikaw gustong asawahin, jowain, kontakin. Wale. Laro-laro lang para sa kanya yung meron kayo. Hindi yan seryoso, hindi yan totoo. Huwag mong paniwalain yung sarili mo na balang araw magiging okay ang lahat, na hihiwalayan niya yung asawa niya, hihiwalayan niya yung boss ninyo at magpapakalayo-layo kayo, pupunta kayo ng Finland. Na para bang gagawa kayo ng sarili ninyong mundo dahil hindi yun mangyayari kasi ngayon palang ipinararamdam niya na sa'yo na hindi talaga yun mangyayari. Wala man lang action steps. Huwag mong piliting maging tama yung maling tao. Mali siya para sa'yo. O kailangan natin ulit-ulitin na may pamilya na siya, tapos kabit siya ng boss mo na may pamilya na rin. Napakasaya bang sumira ng pamilya? Tutusin nga eh. Dapat iniisip natin agad bago tayo pumasok sa isang relasyon. Kung itong taong to mapagkakatiwalaan, o kung itong taong to wala bang sabit, maayos ba to? Kasi magre-reflect yan dun sa kung ano tayo eh. Yung values natin, yung pagkatao natin, are defined by our choices in life. Especially kung ito yung patuloy na pinipili natin. We are defined by our decisions and actions in life. Sabi nila, diba, hindi mo dapat i-define. Pero ngayon, dinidefine kita. Yung mga consistent actions and decisions na yan, that defines who you are. So if you wanna get out, and you don't want to be defined, and you don't wanna be labeled as a kabit, then get away. Get out of that
relationship or situationship or kung anong relationship na yan. Walang magandang ambag yan sa buhay mo. At para naman sa mga katulad ni Den, wala kaming magawa kasi ewan ko ba ba't dumadami kayo? Gagaling yung magsalita. Kumbaga, ang bubulaklak na mga pananalita ninyo to the point na nakakapitas talaga kayo ng bulaklak. So sana sa mga kababaihan na lang out there, huwag tayong madala sa mga bola-bola o mga mabubulaklak na salita ng isang lalaki. Minsan talaga may mga paraan yan para paikutin ka. Ang hirap, no? Magtiwala. O ang hirap ba i-decipher o timbangin kung sino ba talaga nagsasabi ng totoo, kung ano ba talaga ito. Pero ito lang yun. Ito lang gauge mo. Consistent ba yung sinasabi niya sa ginagawa niya at sa naipapadama niya sa iyo? Kapag consistent lahat yun, at tama yung nararamdaman mo, at tama rin yung naiisip mo, nag-align lahat ng yan, tama yun, malinis ang intensyon sa iyo. May kilala nga ako, ipinakilala na lahat sa pamilya. Dumayo pa ng mga kung ano-anong bansa, pumunta pa ng para lang maligawan, pero boom, nagloko pa rin, oh. It's the consistency of the person na malalaman mo kung legit ba ang nararamdaman niya para sa'yo. So sana huwag agad-agad papabudol sa mga matatalim, matutulis na pulis. Charot! Darot! Ayan. So anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker, so with me, DJ Raki, and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Jazz Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!